What's up mga paps? So ngayon makikisabay tayo sa trending sa TikTok na yung pinapapili ang ating mga partner. Meron ako ditong choices na buy pizza para sa kanya or magwa-washing siya ng motor. Pupuntahan natin siya, andun siya sa kusina, nagpiprito siya ng isda. Kapag ang napili niya ay pizza, napakaswerte niya. Pero pag ang napili niya ay magwa-washing ng motor, ay malas niya lang. Ito na nga, papipiliin na natin siya. Talaga naman, napakaswerte. Ang napili ay yung pizza. 'Di ba? Sa pagpili pa lang niya, alam mo nang matakaw. Kaya naman pala naisipan ko na gawin itong trend na ito para sa asawa ko kasi paminsan-minsan, kailangan din naman nating i-treat ang ating mga misis para naman sila ay masaya. At alam kong paborito din ng asawa ko ang pizza. Kaya naman naisipan kong ito ang ibigay na choices sa kanya. Kitang-kita nyo naman sa mukha niya na talagang siya ay very happy na, very much pa. O diba, katakaw-takaw. Wag niyo pong isasama yan sa handaan, tamaunas yan. Naku, nakakatulong damak yan. Siyempre habang kumakain siya ng pizza, bigyan na natin yung pangalawang choices, yung milk tea or masahe. Siyempre dahil nga matakaw siya, milk tea ang napili niya. Kaya ayan, ibigay na natin. Baka mamaya magwala pa yan dyan, maglapisay pa yan dyan pag hindi nakuha yung milk tea na yan. Habang binibigay ko nga sa kanya yung milk tea, napag-isip-isip ko, lugi pala ako. Nagastusan ako. Lugi, ubos ang kwarta. Talo na naman si Anjo Pogi. Pero ayos lang kasi hindi naman yan araw-araw. Bihira lang yan. Para sa ikasasaya ng mga misis natin, ibigay natin. May patabsab pa yan. Siyempre dahil busog na siya, ibigay na natin ang pangatlong choices. Wala na siyang takas dyan. Dalawa yan pero isa lang ang ikaliligaya ko yan. Yang choices na yan. Masahe. Kita nyo na, tuwang-tuwa ang lolo nyo. Panay reklamo pa no? Daldal pa ng daldal. O nakita nyo, nakasimangot, labag talaga sa kalooban. Sabi ko sa kanya, ang gawin niyang masahe sa akin, yung mild lang, mild in soap, yung nakaka-relax. Pero ang ginagawa niya ay hindi naman nakaka-relax, parang pinaglalaruan lang ako, ini-smackdown pa ako. Pagkatapos nitong masahe na to, sigurado hindi na ako makakalakad. Binugbog lang ang katawan ko. Paminsan-minsan napapaisip talaga ako kung tama ba tong ginagawa ko eh.